Yun mga idol, sa tughanan. What? Pero pag yun na para mapagpiya po. Ayaw mo eh. Para na to. Ayaw. Para mapagkahaliya ng truck ay. Tumbalubo kayo ang kagagay karga ba? Kagagay kayo karga. Siguro nakasad ka. Parang magpagkatuwad. Okay naman kaya ikaw amoy. Wala naman, hindi akong matawa na rin.